What's up guys? JC Dumaog pa rin. Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, huwag mo kalimutan i-click ang subscription button. Huwag mo na rin kalimutan i-like at i-share at i-click mo na rin yung notification bell para updated ka sa aking mga susunod na vlog. Yeah, here we go. So yun guys, nandito ako ngayon sa sa manukan ng amo ko kasi absent kasi yung nito, carekeeper. What? Ito, mga manok niya. Maya mga alas 10 mag-harvest ako nito mga itlog. Yan. Dami niyan. So yun guys, medyo maulan kasi dito kaya yun, yung mga trapal bawal pa yan tiklupin. Mamaya pa yan, pag medyo uminit na ng konti, tiklopin ko yan. Yun nga pala guys, yun yung dati kong bahay ay bahay. Yan, dyan ako nag-stay-in dati. Mga 3 months din ako dyan, kasama yung kapatid ko. A few moments later. So yun guys, kung napapansin nyo, medyo mainit na dito sa labas. Kaya kailangan ko natiklupin itong mga trapal. Para mainitan yung kanilang katawan. So yun guys, kakuha ko lang ang tray sa grocery. Yan, dami nyan. At sisimulan na natin mag-harvest ng itlog. Tinulang ako ng tray guys, kuha muna ako.
No, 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 no. Ginagawa mo! Oh my God! Wow! So yun guys, di pala madali mag-harvest ng itlog. What? So ang ating na-harvest dito ay 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Tsaka may 4 na piraso. Sa kabila, punta natin kung ilan dito sa kabila. Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11. Tsaka 2, 4, 6, 8, 10, 12. 12 pieces. So ngayon guys, dahil natapos na ako mag-harvest, kailangan naman natin lagyan ng tubig. Yan lahat. Yun lang. So here we go. Hi guys! Ngayon dahil natapos natin silang painumin, kailangan naman nila kumain. Yan o. Mga chicken layer. Parang manok ay laging healthy. Kapag healthy, mas maraming itlog syempre.
So yun guys, natapos ko na painumin ng tubig. So ngayon, tapos na sila kumain, tapos na rin uminom. Ako naman ang kakain. Here we go! 1 hour later. So yun guys, kakatapos ko lang kumain. And that's all for today's video. Huwag niyong kalimutang i-subscribe, like, at i-on nyo na rin yung notification bell para updated kayo sa mga susunod kong video. Maraming salamat. Babush!